Lino Bertudis, good evening. Hello. Kumusta na? Update lang ako kay Lord White. 3 araw na wala akong LF. Ben, mahirap ang signal. Walang signal. Ano ba yan? Kumusta na? Thank you, Lino. Thank you, Lino. Kumusta na? Ayan, ang ingay. Hindi ko alam nasa na yung iba. Saglit lang, share lang ako. Ay, nasa akin. Nakaharang pa. Nasa harang pa. Tulog na ang mga aso. Kidain mo po kami. Live na tayo sa Facebook. Live ka. Hindi ko na. Hindi mo tinulungan. Ha? Instagram na lang. Saglit lang at naglilipit pa kami. Lilipit ako. Wala nang basahan dito.
kagabi na daw nakakapunta sa ano ni Manong. Ay, aga na mag-live. Dami. Salamat sa mga ano stick. Saka mga ano kung Minukon ano? Nagdagitin. Ikaw. Ano naman kami no? Walang signal.
ano lang to. Kulang na tong pera. Milik. Nasaan na yung, ah, daming papel dito ah. Hmm? Mag-live dito sa taas. Ganda talaga sa baba. Hmm? Limitado ang salita mo. Kailangan mo. Ikaw nga ni. Yung si Mang Diyos, si Mang Kabatos. Gusto mo ni tao sa Victoria. Parang ka naman boom. Ano? Picture. Apa? Dulot na ako guys. Kaya papayag ko pa cellphone. Magulaw naman ang ano. Basahan. Ito oh, may ano pa to. Meron. Over ka tapos. Ha? Over siya tapos. May bag. Yung buo. Sino? May peso. Filter? Iba niya may bayad. Yung magaganda mga bayad.
Panganit mo ko kita pinagahituan. September. Ano na lang ako. Bibidyo-bidyo. Di ba? Yan. Yan. Modulas. Welcome to my life. Pasensya na kayo sa buhok ko para akong nakakita ng multo. Arang, sabi ni Chacha Kudoroy. Thank you. Pasensya na, hindi ako nakapunta. Ako kasi nag-LS. Busy pa kami dito. Bawal mag Masarap sa buhok ko. Para akong binabagyo. Aga mo nag-LS paghapon, dami mong tao. Kita ko na lang nung na-play ko yung mabalik na yung buhok ko, mahaba na kulot. Ilan ang tao mo ngayon? Chacha Kudoroy. Di ko na kasi charge yung cellphone ko sa baba. Tapos nandito sila kumakain. Ano lang ako, kahit 30 minutes lang, update ko lang. Update lang. Para hindi masiro. Sabagay, nag-upload ako nung isang araw ng video . Hindi ko pa nga nagagawa ng thumbnail yun. Mahirap ang signal ngayon dito. Umiikot. Umiikot. Two million people in my house. Thank you sa nakatambay.
sila. Kumusta na Delphin Manubag? Malapit na ako. Hanggang 30 lang ako. 30 minutes. Sobrang naman na hinog yung sa akin. Magkano ba yung kukupit pa yung milik, yung yung parang poste? Ha? Yung lalagyan ng putos? Kukupit ko. Ay. Parang 100. Ay. Bibili sana ako at yung ko doon yung putos. 100. Yan, update lang. Para hindi masiro. Dumating na daw. Sabi sa'yo. Hindi pa naman kami nag-uusap ni Mar. Hindi ko alam kung dumating na, kung natanggap niya na. Hindi pa kami nag-uusap. Oh! Okay. Saglit lang ba?
Hindi pa kami nag-usap ni Mar kung dumating na yung kanyang ayuda. Kasi kung ipapalalamog yun, medyo mahal. Dahil 2 oras, sabi niya 2 oras daw ang biya. Galing Alabang hanggang Cavite. Dito ako nag-LA sa taas kasi muulan-ulan eh. Kanina. Basa yung labas. Hindi ko pala na update lang ako. Update lang. Hindi ako mag-ano isang oras. Dapat nga 30 minutes. For million viewer. Nagpa-games ka kahapon, Delphin. Dami mong tao kahapon eh. Niya. I guess, Lino Bertudes, salamat. Ano lang ako, 30 minutes lang. Chacha Kuldoroy, 30 minutes lang ako, nag-update lang naman ako. Para hindi ako masero. Miinit kasi tong cellphone na ang gamit ko, nasa harapan ko ngayon, miinit siya. Kaya hindi siya pwedeng matagalan. Pwede naman mga 40. Tingnan ko kung kayanin pa. Hindi ako nakakapag 1 oras.
Tapos hindi ko siya na-charge, madali siya malubat. Yung isa kong cellphone kasi, yung Samsung, ayaw na mag-open. Yupil Gimix, hello, Yupil. Good evening. Ubos na yung pizza mo. Kumusta Yupil? Salamat sa pagpasok sa LS ko. Good evening naman. Good evening din. Naubos na yung pizza mo. Ano yun, sa iyo ba yun? Ang galing yung gumawa ng pizza. Mabili siguro yun, no? Maganda ding negosyo yan. Sino yung gumagawa ng anong tawag niyan? Anong tawag yun yung tinapi yung bilog, yung parang plato, Yupil? Sino yung gumagawa? Ikaw ba rin? Ikaw din yung gumagawa nung tinapay. Mabili ba? Magkano isang nun, isang yung buo? Pizza, shawarma, burger, buns. Oh, kayo din ang gumagawa. Ano yung sarili mo? May sarili ka ng bakery? Maangat ka na, Yupil, ah. Katas ng ano yan, ni Whitey. Oh, malakas kasi ikaw lang yata may tinda dyan na ganyan, eh. Tapos dulang ang binibenta namin. Do? Magkano isang do? Sa sister ko. Maganda rin, yan. Pwede pang mag-franchise yung ibang, kung gusto mag-franchise. Magbenta sa ibang lugar, sa ibang barangay. Maganda rin. Parang umaangat din. Kasi nakita ko yung oven nyo malaki. Siya rin yung may-ari ng computer shop. Magkano per pack? Ano yung yung bilog na yun, parang plato? Ayan, tawag nito? Delphine, kung gusto mo magnegosyo ng pizza, nandiyan si Yupil Gimmicks, si Yupil. Gumagawa sila ng yung yung ng pizza. Yung computer shop ba sa kanya din yon?
Kasi yung ganyan, mabili yan dahil lalo na pag mura. Dito nga, meron lang yung tag 62, 64 yata yun. Ang isang, isang ganyan. Isang buo. Pero yung mas masarap na sa 80. Sarili mo yung shop. Sabi mo, nagtatrabaho ka lang doon. Ko talaga. Nabenta na yung mga ano mo. Desktop. Magganyan kaya ako pag uwi ko ng probinsya, no? Pizza, french fries, yung french fries na may kasama ng juice sa isang baso lalagyan. Mabili yun dito sa Manila eh. Pinakamura eh, nasa 29, tapos yung pinakamahal eh 40. Deliver boy ako sa sister ko. Ha? Nakatambay, nagluluto ako. Okay, salamat sa Chakolduroy. Anong niluluto mo? Yung isda mong nahuli. Mangisda na naman kayo. Dami nyo nakukuha ang alimango sa Chakolduroy. Ang lang dyan eh, medyo mahal yung oven, di ba? Yung oven. Pero pwede naman uling ibabaw at marunong ka pala mag-drive. Yupil. Pupunta ka pa kay Arlene Indaylin. Kailan ba yun yung parapol niya? Sa 28 ba yun? Wala lang ang doon. Ang entry ko yata 2. Mahirap mabunot yun. Kambing. Makain ka ng kambing. Baho yan. Maanghit. Maangso. Mabanghi. Yung kalderitang kambing o kinilaw?
Na-miss ko na si ano, Humblebee. Si Humblebee. Shout out Humblebee. Kung saan ka man. Magparamdam ka. Nasa Canada na si Humblebee. Salamat Yupil sa pag pasok. Hanggang dito lang LS ko. Tama na tong 45 minutes. Nag-update lang kasi ako dahil 3 araw hindi ako nakapag-LS. Pero nag-upload naman ako ng mga video. Chacha Colderoy, sige, tuloy mo yung luto mo ng kanding mo. Thank you sa 4 million viewer. Salamat Yupil. Bye-bye. Good evening. Hello. God bless. Chacha Colderoy, bye-bye. Good night. Umiinit na tong cellphone. Bye-bye. Ano ba yan?